Akala ko dati hindi namin kailangan 'to at akala ko hindi rin siya gano'n ka-effective. Pero nung nalaman ko yung health benefits ng dehumidifier, napabili pa ako ng isa for another room. Una, malaking tulong siya sa respiratory health. Kapag sobrang humid yung hangin, mas dumadami yung molds, dust mites at bacteria. Simula nung ginamit namin 'to, mas bihira na yung sipon, ubo at allergic reactions lalo na sa gabi. Napansin ko rin na mas maayos yung tulog namin. Hindi na malakit yung feeling sa balat, mas presko yung hangin na mas komportable huminga habang natutulog. Kung may kids, seniors o may asthma sa bahay, malaking bagay ito. Nababawasan yung amag sa walls, cabinet at even sa mga damit. Kaya mas healthy yung environment overall. Tahimik lang siya tumakbo, pwede sa bedroom, sala o kahit sa laundry area. Ngayon parang essential na siya sa bahay lalo na pag tag-ulan. Highly recommended. Follow for more.